for today's video, tuturuan ko kayo kung paano gawin tong look na to. Hello guys! So for today's video, tuturuan ko naman kayo mag-makeup. Actually, ito yung first makeup vlog ko. And ituturo ko din dito kung ano yung makeup routine ko. Dahil marami nagre-request sa akin na makeup tutorial. So ito na yun guys. Ituturo ko lang naman sa inyo kung ano yung ginagawa kong makeup tuwing aalis ako. Simple lang siya gawin, kayang-kaya nyo kahit hindi kayo masyadong magaling mag-makeup. Dahil ako rin naman. So, feeling makeup, ano tawag doon? Makeup artist. Ayun. Yung mga gamit ko dito na product, sobrang mura lang na. Ilalagay ko kung magkano ko siya nabili. Kasi hindi talaga ako mahilig bumili ng mga mamahaling makeup. Ayoko talaga na gumagastos na sobrang mahal, lalo na sa makeup lang. Bibili lang ako ng makeup pag kunyari, ubos na yung foundation ko. Hindi talaga ako nagsastock. Kasi isa lang yung mascara ko, isa lang yung foundation ko, ganun. Isa lang yung eye palette ko. Dahil mas nag-invest ako sa skincare ko. And one tip for you guys, mas mag-invest kayo sa skincare kaysa sa makeup. Kasi mas maganda yung konti lang yung nilalagay mong makeup and yung skin mo dapat laging moisturize para malambot siya, para smooth lang siya tignan pag naglagay kayo ng makeup. Hindi siya yung parang may nagbubuo-buo. Hindi ko alam kung paano i-explain, pero ayun. So, let's start! Medyo namamaga pa yung mata ko dahil sa contact lens, pero game! So to start off, I'm gonna use this micellar cleansing water from Garnier to make sure na malinis yung face ko bago ako mag-apply ng makeup. Then I will use this Glam Perfect Creaming Toner from Pink Secret. Sobrang ganda na tong toner na to. Sobrang smooth lang niya sa skin and mabango and perfect siya for all skin types. Ayan, sinisigurado ko talaga na malinis yung face ko para mawala yung oiliness. Next, to have my face moisturized, I will use this JEJU ALOE Eyes from Fresh Love. Sobrang favorite ko tong moisturizer na to and kung makikita nyo sa previous vlog ko, pinakita ko na kasali to sa skincare routine ko kasi sobrang ganda niya talaga. Try nyo. Fresh yan ate. Yan, start na natin ang makeup enna natin. So, I will use this SUPERSTAY foundation from Maybelline. 24 hours stay siya. And kung mapapansin nyo, one shade darker sa skin tone ko yung ginagamit ko. Kasi mas okay siya pag nagpa-flush. Hindi siya maputi tignan. Ayun lang. Ayun ang dahilan. Sige go. Kuskus lang girl. Kaya mo yan. Hala, tayo matanggal ate. Hala. Hala. Ayun, tanggal ni ate. Galing. Next, favorite part ko is contouring. So, I'm using this ALOE SCULPTFX contour to contour my face. Kasi, kailangan ko talaga ng contour kasi bilog yung mukha ko para lumiit siya tignan. So, ito yung gamit kong concealer from Maybelline din. So, kung makikita nyo, pa-triangle din yung lagay ko. Kung ano yung mga nakikita sa mga makeup tutorial, ganun lang din. Ginaya ko lang siya. Ayan. Dab, dab, dab. Kailangan ko to dahil maitim ang eye bags ko. Ayan. So, i-blend na natin yung mga contour, lalo na yung sa nose. No teriyotake, yes, so contour. Ayan. Makikita nyo, alam mo, ang tangos na ng ilong ni ate girl, diba? Oh, kaya mo yan. Next naman natin yung sa panga. Sa pisngi pala. Yung kabilaan. Para lumiit yung mukha ko. Ayun, o diba? Maliit na. Taray. Sa noo naman, para lumiit ang noo. And sa baba. Para magkaliig tayo. Ayan, diba? Lumiit na talaga yung mukha ko. Diba, ate? Next, ito naman gamit nating eye palette from FOCALLURE. Itong gagamitin natin, parang peach siya. Hindi ko alam kung anong tawag. Basta, peach siya, girl. Ayan. Ilagay lang natin sa eyelid natin. Ganyan lang. Para simple lang. And mukhang fresh. Oh, pack lang.
Sa eyes ko naman, mas inuuna ko mag-curl ng lashes bago mag-apply ng eyeliner. Kasi pag nag-a-apply ako ng eyeliner una, kumakapit yung eyeliner sa curl lash. And then I'm using this eyeliner from SACE Lady. So kung makikita nyo, sinisimulan ko siya from the end of my eyes, pataas, and then pinifill in ko siya. Hindi ko siya masyadong kinapalan to make a natural look. So, for my mascara, I'm using this mascara from FOCALLURE. Hindi ko alam yun yung pronunciation niya, pero ayun yung basa ko. Ganda na itong mascara na to kasi waterproof siya, tapos madali lang siyang tanggalin. Hindi naglalagas yung eyelashes ko. So, syempre, same lang din yung gagawin ko sa kabilang eye ko. Curl lash, mascara, then eyeliner. Kung makikita nyo, gumanda na tayo mga ate. So, effective ang mock-up. Ayan, diba? Ang hirap magpaganda. Tapos, lulukuhan lang. Charot! Kung mapapansin nyo, nagbe-blend yung eyeliner sa eyelashes ko. Patuyuin muna, and then to make my eyelashes thicker, i-double coat ko siya. Konting kembot na lang, malapit na tayo matapos. Okay, flex ko lang yung mata ko. And for my blush, I'm using this Pure Mineral Blush from Sunny. Ang ganda na itong blush na to, soft lang siya sa skin, and nabili ko lang siya sa Shopee. Nilagay ko lang siya sa cheeks ko pataas para sweet look lang. I'm using this MAYBELLINE Cocoa Butter Lip Therapy on my lips para moisturize din yung lips ko and para malambot siya. Para feasible lips tayo, te. Next is, pumagain ang nuso. So, I'm gonna use my favorite tint from Beauty & Career in shade of citrate. One reason kung bakit lip tint lang ako palagi dahil hindi ako marunong mag-apply ng lipstick. Tapos kung mapapansin nyo, hindi ako naglagay ng kilay kasi hindi ako marunong and makapal na yung kilay ko. Kaya sinusuklay ko na lang siya. O, diba? Ganda ka! Ganda yan! Tapos, yung favorite kong gawin din, ang magkulot. Wait lang. Tada! To finish this up, I'm using this Wet n Wild Mega Glow Highlighting Powder on my face also. And ginagamit ko siya sa cheeks ko and sa nose ko para mas lalong ma-highlight and to give it a glass skin look. Pati pala sa chin, ayan. And we're done! So, ito na yung final look. Nakita nyo naman sa intro. Kaya dinagdagan ko ng kulot. Kasi maarte ako. Gusto kong maganda ako dito sa video na to. Bakit video ko to? Vlog ko to eh. Joke lang. So, ayun lang guys. So, if you have vlog suggestions for me, please comment down below. Hindi mahirap guys ha. Looking forward din ako makapag-makeup tutorial ulit na vlog. Next time, yung skincare routine ko naman, abangan nyo yan. Yung routine ko pa magbubura na ako ng makeup kung ano yung mga pinaglalagay ko sa mukha ko para ma-maintain yung gantong skin na healthy, walang pimple. Ayan, hindi pimple yan guys, nanal ko yan. Lagi siya napapagkama ng pimple eh. Pero ayun. So, thank you guys for watching. Please don't forget to like, share, and subscribe this video. Don't forget to subscribe to my channel. Turn on your notification bell for more updates na maging updated kayo once na nag-upload ako ng video. Also, follow me on Instagram, Facebook, or Twitter kahit wala naman akong masyadong kwento dun sa Twitter. Ayan. So, kita-kits ulit next time. Bye-bye!